secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is V's Secret File. Si V na taga-Naga na sinundan o tama ba? Sinundan o nanundo o hindi nanundo eh. Sumunod. Oh, hindi sinundan, hindi nanundo, kundi sumunod sa desisyon ng kanyang magulang na kung po pwede ay yung po pwedeng maging pamilya niya, mabuo niya within the vicinity of their city or dun sa mismong lugar nila para hindi sila malayo. Kaya lang, sadly, namatay yung mama niya. After a month nilang ikasal, nung katrabaho niya na ginawa niya, nataga sa kanila lang. And then right now, meron siyang mga regrets. Na kung alam lang sana niyang mawawala yung nanay niya, di sana doon na lang siya sa taong mahal na mahal niya. So, pakinggan na po natin yung mga kabisyo natin nag-share na kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni George Gon Baleditan. Hello, DJ Rocky! Magandang hapon sa'yo. It's me again, George. Pagkarman po sa ating letter sender. Ate, alam ko naman na nasaktan ka at ako sa'yo, mag-focus ka na lang sa family mo kasi may kanya-kanya na kayong pamilya. Kahit sinabi mo sa bandang dulo na mahal mo pa rin siya. Kasi ate, kung mahal mo talaga yung ex mo, yung may asawa na sa ngayon, nung hindi ka pa nagkapamilya, hindi ka talaga magkakaroon, hindi ka dapat nagkaroon ng boyfriend. Kahit LDR pa yun, no matter what happened. Kung mahal mo siya, marunong ka dapat mag-intay. Di ba? Ang sakit lang din sa damdamin na natouch ako sa sinabi ng ex mo na ipuprove niya pa sana sa nanay mo kung magkaroon kayo ng pamilyang dalaw na kaya kanyang buhayin, alagaan. Di ba? Ako sa iyo ate, just move on and yun lang, move on ka na lang po at focus ka na lang sa pamilya mo. God bless you, ate, and DJ Rocky. I love you. Thank you so much, George Gon Baladitan. Mag-move on ka na lang, girl. In the very first place, hindi ka dapat nagkaroon ng boyfriend nung LDR kayo ng ex mo at dapat di ka nakipag-iwalay. Kung talagang tunay ang iyong pagmamahal at kaya mong maghintay. Anyway, eto naman ang sabi ni Jamar Palulim. Yung nanay mo nagdesisyon na ipakasal ka sa taong hindi mo naman mahal. Ngayon na wala na yung nanay mo, mahal mo pa rin yung ex mo. Pagtungtong mo naman talaga ng 18, adult ka na. May sarili kang pag-iisip at hindi mo na lang sana sinunod ang utos ng nanay mo dahil hindi naman siya ang magpapakasal. Happy 49 years. Love Radio Basic. Happy Valentine's Day, DJ Rocky from Jamar Palulim. True. Kung sakaling dinitiktahan ka ng mga magulang mo na nasa tamang edad ka na, lalong-lalo na kung sino ang taong dapat mong mahalin, pwede ka namang makinig. Pwede ka namang humindi. Nananatili pa rin ang respeto. Pero hindi kailangang sundin ang gusto nilang mangyari. Kung gusto nila, sila na lang yung magpakasal dun sa taong gusto nila. Para sa'yo.
Anyway, eto naman ang sabi ni Kathleen De Jesus. Ang advice ko lang po to sa sender, DJ Rocky, mag-move on na lang po siya. May asawa na rin po siya. Kalimutan niya na po yung ex niya. May sarili-sarili naman po silang mga love life. Siyempre, kailangan na nila makamove on sa isa't isa. Yun lang po. Thank you so much, Kathleen De Jesus. Mag-move on na dahil may kanya-kanya na kayong pamilya. Siya may partner at anak na, ikaw may asawa. Kasal ka. At ang plano ninyong dalawang mag-asawa ay bumuo ng pamilya. Unless, iba ang goal ninyo. Eto naman ang sabi ni Bernard Laureas. Burden ang pagsa-self-pity at pag-iisip ng regrets na hindi na po pwedeng mabago pa. Why not live in the present, not in the past? Hindi na natin maibabalik ang oras. Yan ang nangyayari kapag ang tao hindi nakapag-iisip, nadadala ng bugso ng damdamin. Kaya sana, sa mga adults dyan, timbanging maigi kung ano ang desisyon na pipiliin mo para sa sarili mo. Hindi magulang ang magde-decide para sa'yo. Mahirap talaga pag ang magulang ang nagdesisyon sa kung sino yung gusto nilang mapangasawa mo. Hindi ka magiging masaya. Watching from LA Bake Shop Dolores Valencia Building, MacArthur Highway, San Fernando, Pampanga. Happy Valentine's Day, DJ Rocky, at happy anniversary, Love Radio Manila, from Bernard Laureas. Actually, yung iba, nagiging masaya naman nang dahil sa pagsunod nila sa kanilang mga magulang dahil yun din naman ay kagustuhan nila. Kaya ka lang hindi magiging masaya kapag hindi ka 100% sang-ayon sa gustong mangyari ng mga magulang mo at hindi mo talaga po pwedeng isisi sa kanila kung bakit nagdesisyon ka sa isang bagay. Dahil una sa lahat, meron ka pa ring choice. Hawak mo pa rin ang buhay mo. Anyway, eto naman ang sabi ni Earl Matthew Quivero. DJ Rocky, pwede na mag-update ng playlist galing Apple Music at Spotify. Ano to sinasabi ni Earl Matthew, ha? Bakit may update kang sinasabi sa amin? Wala namang pinag-uusapang gano'n. Sabi ni Robert Tirao, focus na lang sa sarili mong pamilya, move on, ang nakaraan ay nakaraan, yun lamang po. Ito pa sabi ni Charles Sancho, pwede nang ma-expose ang pangalan ko. Dahil hindi na nakakinig ang kapitbahay, siguro naka-day off sila. Grabe yon, nagmahal, nasaktan, nagpakasal, nagmahal ulit, tapos namatayan, boom, sakit. Ganun talaga ang life. May pinipiling oras para ikaw ay mag-heal sa sakit at matatanggap mo rin na hindi na kayo ang itinadhana ng ex mo dahil nga nagkaroon na kayo ng toxicity sa relasyon ninyo. Anyway, happy anniversary, Love Radio. Basic. You know, thank you so much, Charles Sancho. At marami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. At unanimous naman ang mga kabisyo natin na tagapakinig na sabihing move on na, move forward na. Ang kailangan na lang gawin ngayon ay matuto doon sa leksyon ng iyong nakaraan. And lagi ko tong ipapaalala sa programa ko ang kahalagahan ng pagdedesisyon para sa sarili. Sabi ko nga kanina,
Kapag tumungtong ang isang tao ng 18, ibig sabihin nun, may kapasidad na siya para mag-decide para sa sarili niya. Kasi adult na siya. 'Di ba? Kaya nga pag underage ka, ginagabayan ka pa ng mga magulang mo. Hindi ka pwedeng pumunta sa ganito, meron pang concept form. Alam mo 'yon, dahil hindi pa formed ang principles, hindi pa formed yung tama at mali, or parang nag-explore pa kung ano ba talaga yung values, o binubuo pa yung values or set of values na meron ng isang tao, hinuhubog ka pa. And hindi naman tumitigil yun eh. Kahit na tumungtong ka ng 18, 19, 20, up until mamatay ka. Hindi tumitigil yun. Yung pag-grow, pag-develop. Hindi. Pero, at 18 years old, kaya sinasabi nila na welcome to adulthood because you have the capacity to decide on your own. At lalong-lalo na kung nagtatrabaho ka na, may say ka na sa buhay mo because you are feeding your own self. Kaya sa mga taong hindi nagiging accountable doon sa sarili nilang pinaggagawa sa buhay nila, parang nabubulshitan ako. Sorry for the word. Bakit? Kasi at the end of the day, ikaw pa rin ang may say sa sarili mong buhay. Ikaw pa rin ang magdedesisyon sa sarili mong buhay, hindi ang magulang mo. Kahit nasabihin natin na ang magulang mo, napakalaki ng impact sa buhay mo at talagang kinonsider mo yung mararamdaman niya, kinonsider mo siya. Yes, sige, thank you, acknowledge na inisip mo yon, kinonsider mo yon. Pero you are who you are. You can decide on your own. And you should be accountable for all your decisions. Hindi po pwedeng isisi sa ibang tao and hindi po pwedeng isisi sa magulang. Yes, meron man silang ambag doon sa naging desisyon mo, pero ikaw pa rin yung nag-decide na magpakasal sa taong to. Ikaw pa rin yung nag-decide na magpakasal sa taong yun. So focus on the things that you can control now and be accountable to your own life. Dahil yun yung kailangang matutunan nating lahat, hindi lang ng ikaw. I remember I have this friend na sinisisi niya yung ibang tao kung bakit napunta siya sa ganong klaseng sitwasyon. And then, na-realize ko na, in general, tayong mga tao, kulang tayo sa sense of accountability. Na para bang kung pwedeng may masisisi tayo, isisisi natin sa kanila. Na kung po pwedeng meron tayong justification dun sa mga nangyari o napagdesisyonan natin na medyo taliwas dun sa gusto nating mangyari sa buhay natin, gagawin natin, sisisihin natin yun, ibabalik natin yun so that somehow makonsole tayo dun sa feeling of sadness, loneliness, or all the negative emotions that we are trying to juggle or we are trying to face. Acceptance, sense of accountability, and making the right choice nang hindi nagmamadali. Nang iniisip kung ano ang magiging impact nito sa sarili, sa pamilya, at sa mga susunod na taon ng iyong buhay na hihinga ka sa mundong ito. That is very important. So, ngayon, secret file sender V, may partner ka, married ka, and you are trying to build a family here. Focus on that. At doon sa ex mo, na may sarili ng pamilya,
hindi mo na kailangang i-PM pa yan kasi ilalapit mo lang yung sarili mo sa tukso. Just so you know, ang mga kabitan, hindi naman nagsimula yan sa nagtsuktsak chenes tulo ang dugets sila. Nagsimula yan sa simpleng hi, hello. Nagsimula yan sa simpleng add friend. Nagsimula yan sa simpleng kumusta ka? Or medyo pumroseso yan dun sa mga tanungang kumain ka na ba? Hanggang sa kayo-kayo na yung nagkakainan. Charot! Winarot! Alam mo yun? So, bago ka pa mapadpad doon, of course, there were series of decisions that you will make para humantong ka sa isang cheating moment. So, yun lang naman, kabisyo. Sana masaya ka. At sana panindigan mo ang desisyon mo. Be accountable to your own life. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang mga thoughts, comments, o di kaya naman secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break, you are still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong manggapang sa kalsada. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is V's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!